once again guys. Dun sa last video ko na medyo matagal-tagal na sundan, tinuruan ko kayo paano, or i-share ko sa inyo kung paano gumawa nung floating rattler, ika nga. So at this time, or on this video, i-field test ko or i-demo ko kung paano to gamitin. Nakaset up na siya. Ang leader ko is 10-12 pound line, 12 pound na nylon kumbaga, and then ang main line ko is Cast King Superpower 6 pounds 4 ply. Naka-rig dito yung Sabiki rig na dinemo ko rin once, matagal na. And then flies, and hopefully makakuha tayo ng at least isa or dalawang talakito kasi medyo matagal-tagal na ako dito. Around 30 minutes na wala pa rin ako strike. First cast on the spot. So pagcast, ito mayari. Pagcast, gandahan yung crank. Parang gumagamit ka ng popper. Kasi yan yung silbi ng beads or ball bearing sa loob, depende kung anong ginagamit nyo. Depende na siya sa tempo. May instance na gusto ng isda is yung fast cranking. Kaya ito, fast crank. May humabol. Shit, pati nag-strike. Okay. Isang cast pa. Hopefully mag-strike na siya. Crank, pause. Crank yung pause. Crank yung pause. Parang popper. Kasabay ng pop ng Rattler is tumutunog rin yung mga beads or ball bearing sa loob niya. Actually, ang effect lang niya talaga is popper siya na merong mga fly or tail. And then yung popper mismo is walang hook. Para siyang A-rig kumbaga. Ang kaiba lang sa kanya is yung mga hook is naka-nylon compare sa A-rig na sikat sa US or sa ibang panig ng mundo na wires yung humahawak ng mga hooks or ng flies. Minsan ang ginagamit nga nila is yung soft plastic. So may nagtanong once or kaklaro ko lang, dito sa Rattler na to, nasa likod yung may split sinker o yung may lead. Itong dulo is bakante to, wala tong split sinker or walang kung ano-ano. And then ang ginamit ko dito sa version na to is ball bearings para mas maingay. Actually na-discover ko siya in a hard way. Once nag-fishing kami dito, and then nakagamit ko yung beads, ang laman ng Rattler ko is, natataka ako ba't hindi ako masyadong nagkakaroon ng strike. And then ikinumpara ko siya sa mga Rattler na kasama ko, mga taga Davao del Sur anglers. Ang ginamit nilang palaman o laman ng Rattlers nila is ball bearings. Kung nagbabike kayo, meron kayong mga spare or kinakalawang na ball bearings para sa cowl or yung sa ulo ng bike nyo or pati sa kahit nyo yung sa hub,
pwede nyo yung gamitin. Just make sure lang na hindi kayo lalampas sa weight capacity ng rod nyo para hindi mabali. Most of the time, ang mga kasama ko dito is gumagamit ng ultralight setup. Ako lang dito yung naka light ba to o medium light something. Kasi ang rod ko is sugay lang na ultralight kamo. Sabi nila is ultralight. Siguro nga ultralight kasi ang lambot ng dulo eh, pero fast action yata. Hindi ko makakonsider na ultralight ang setup ko kasi 6 pound the 4 ply. Ang alam kong ultralight eh nasa 5 pounds, 3 to 5 pounds or 6 pounds max. Tapos 3 ply. Hindi na bumalik yung sumunod eh. Nga pala, ang paraan ko ng pagcast, uy! I got one. Okay. Ay, naku, bugaong. Bugaong o crescent grunter. Usual. Basic. Ayaw ko siya hawakan kasi marami siyang spikes. Yun. Actually, meron akong lip grip. Actually guys, good size na to sa mga crescent grunter dito sa area. Madalas naman may nakuha naman ako mas malaki-laki eh. Pero okay na to. Actually, maganda pang itain na yun. Ibig sabihin, may isda. May isda. Oh, may isda talaga dito. Okay. Ulit. Pero ang target ko talaga dito is talakitok. Pero kung ano nang sa strike eh. After 2 to 3 hours na pag-fishing, na nanakit na yung braso ko. And then, umuwi na ako around 5:30 in the afternoon. So to say, yun lang yung nakuli ko. Isang 4-stripe crescent grunter o bugaong. And nakaramdam din naman ng mga ibang strikes. Pero for sure, bugaong at saka needlefish lang ang nasa area. So, I decided to pack up, umuwi, and then sinundo ko yung girlfriend ko from work. Anyway, thank you for watching Louis Fishing. Once again, this is Louis. Have a great day, have a nice day on fishing, and tight lines lang palagi.